Hello there, traders! Hello mga champion Welcome to another episode again ng ating Learn From Scratch Forex Champion Series. So, for today's episode, this is just, what? A continuation ng ating charting session yesterday para mas maintindihan nyo pa yung pag incorporate ng ating TFP Warrior System. So, today, ah uh, marami kasing I, i've been receiving a lot of messages na sabe coach ah uh, pwede ba yun sa scalping or, or normally you can just use that on swing trading so today i will show you that the tfp wire system can be applied uh regardless of what kind of trader you are whether you are a scalper day trader swing trader etc so ngayon ipapakita ko sa inyo how you can apply that TFP water system sa pag -scalp. So, tara! Let's get straight into the charts. Alright, alright. So, nandito tayo ngayon sa ating chart. Okay. So, currently, we are now here at the pair called Kiwi Swiss or New Zealand Dollar Swiss Franc. So again this is a method called TFP water system wherein I can incorporate that into a scalping process. Okay? So again, alam ko kasi na marami sa ating mga members ay you know uh they just want to get in and out of the market as early uh, as earliest as possible o yung tipong sandalian lang or short-term trading. So today, papayaron sa inyo how you can incorporate that sa scalping. Okay? So step by step and uh, I hope uh, maintindihan nyo. So balikan ko lang saglit yung TFP Warrior system para mas maintindihan ng ating mga members or viewers dito sa YouTube channel at ganun din sa mga bagong members. So again, if bago kayo, I suggest panoorin nyo yung first episode. Mas maintindihan nyo yung flow ng series kapag sinimulan nyo sa from episode 1. So, currently, we are now on the, what? Uh, 13th episode? Or, uh, let me check first, huh? So, now we are on our 14th episode, guys. We are growing and maraming maraming salamat sa inyo. So, balikan ko lang again yung ating, what? Setup sa TFP Water System. So, kakadiscuss ko lang ito yesterday during our charting session. Diba? So, again, kapag meron tayong bullish or a buy or long trade setup, ito dapat ang makikita mong high probability trade. Okay? Normally, for a buy setup, sabi ko nga, kailangan yung prices above all these levels. Or at least two confluence. Para mas maging high prob probable yung iyong setup for a buy position. Okay? Kailangan, you are on a support level or zone, on a support trend line, at higit sa lahat, you are above or broken the counter trend line. So, balik tayo sa charts para mas maintindihan nyo. Ah, sorry. So, before that, pakita ko na rin yung setup on a short trade. Para isahan na lang, okay? So, balikan lang natin ulit para, for the sake of the viewers, so, again, sabi ko, panoorin yung episode 1 uh, up until this episode, para mas maintindihan nyo yung flow ng series, okay? So, again, for the short or sell trade setup, kailangan you are below. Meaning the price is below a resistance level or zone, key resistance level or zone, and I uh, know you are below a counter trend line and you are below a resistance trend line. Okay? Or at least two confluences are required: either resistance or counter trend line, or you are either an resistance below the resistance level or zone, or below this trend line resistance area. Okay. So, napakasimple lang ng setup natin, guys. Simple logic. But, again, it will help you be a better trader, how you can analyze the market, and be profitable in the long run. So, again, I'm teaching this for free, guys. I've been using this system, this TFPUR system, when I was just starting, up until I'm already experiencing, no, the flow of the market, and ano pa? Yung tipong... I can get hold of my trades and uh, nagagamay ko na ba yung every currency pair na tinitrade ko. So, itong system na ito, napaka-helpful sa akin when I was just starting. So, since I already have some experiences or already been experienced uh, for very long time trading, kaya I managed to have a new system called the Champion System which is exclusive only for VIP. So, again, we should make trading as simple as possible. That that is trading all about. You don't have to make it complicated. So, tara, balik tayo sa charts nang maintindihan nyo ang aking sinasabi. All right, all right. So, nandito tayo ngayon sa again, kiwi-swiss. So, what I'm seeing right now. Example, I want a what? Uh, I want a buy ano, uh, or a sell setup. Again, I will show you that itong system, you can what? Make or profit or capitalize on either direction of the market. Okay? But before that, again, ano nga ba TLC rule natin? TLC rule. So, know the structure, trend or structure ng ating what? Nothing price. Okay, we know that the price what? Coming from a downtrend here Now great and then go down on a uh, Market structure perspective Ano I hit natin? this one got broken What again this one got broken? Diba? So Ano pa? Meron pa tayong key resistance level dito. Ah, uh, hold on, hold on. Boom. Diba? Again, paano nga mag-identify ng key resistance level or zone? Kailangan nag-react doon yung price at least 2 or more. Para masabi natin key, significant yon. So again, ah, uh, we are trying to incorporate TFP water system sa scalping. okay so yan yung aking level or zones on a scalping time frame so now i'm on a one hour time frame so these are my key level or what key level or zones diba? okay so i will be playing uh in between what a key support level and a key resistance level and i will show you how ca how can i incorporate what? Yung TFP Warrior System. Okay. So, now we have identified our key significant levels. So, I will just try to, ano, make it a zone. And, para mas maintindihan nyo, ano yung sinasabi ko, in taking advantage na capitalizing on both direction of the market. Alright, so below, of course, key support level, ba, and above is what key resistance level. Okay, so para mas italyado. resistance capitalize natin. All right and this is a what key support level or zone So again, in a market structure perspective, this was once a' know a support level got broken and most probably it will retest going uh to a new what resistance becoming a new resistance. Alright, so also here, this one got broken, previous assistance become what? New support. So, if I can incorporate what? Yung setup natin na ito. ha. This one on a buy setup, and this one on a short setup, you can see that there are uh, confluences for all of this setup. Okay? May charts. So, we have marked our, ano, na-mark na natin ang ating key levels or zone. So, again, I want to, what? Take a short setup. Okay? Short setup. So, what do I see? Sabi, short setup, kailangan na ano ka? Again, I am scalping, meaning my higher time frame are or is on a one hour time frame. Diba? Scalping lang ako, In and out lang. So, meaning, my TP is within these levels. One hour lang din. Kasi, I'm scalping. Sabi ko nga, kung saan yung higher time frame level mo, depends on what kind of trader you are, dun din yung yung TP. Okay? But the entry, of course, you will go down to a more lower time frame for uh, improving your risk reward ratio and of course for optimal ano entry. No, ba? Diba? So dito lang tayo maglalaro in between this key level or zones na resistance and support. Okay? So what do I see if I can incorporate the FPWR system? Sabi daw pag magsesell ako, ano? Kailan price is below support uh, or sorry, uh, resistance what? Level or zone. Ano pa? Kailangan, ano? What? You are ano? Ano daw? You are on a below counter what? Trend line. So, okay. <clears throat> ano nakikita ko? Naalala nyo yung ano? 1, 2, 3 touch rule? Alam na alam niya yan ah. So kung sa mga hindi pa nakakaalam, dito pa lang, malalaman mo na na you are on a high probability short what? Setup. Okay. Again, we are on a higher time frame level. So dun tayo nagbabasa muna. But we already have seen what? A 1, 2, 3 touch rule setup. So I believe na since I am on a below I'm, I'm below the resistance level. Alam ko, magbe-break tong counter trend line na to. Okay? So, dyan na ba ako mag-enter? Am I going to enter the trades straight, straight away? And what? Typical, on a higher time frame, support level. ba? Diba? Ilan ang uh, reward ratio nyan? Ang um, ano? Ang... Um, example, example lang, ha? 21 pips of what? Stop loss. But, I'm not going to take that trade straight away because I'm on a higher time frame. Sabi ko nga, if I want to improve my risk reward ratio, ang gagawin ko? Doon ako sa mas mababang, ano? Doon ako sa mas mababang, what? Time frame. For my entry and better entry. Diba? So, ano pa nakikita ko? <coughs> I see this. What? Ano sabi ko? This setup can help you capitalize on both sides of the market. Again, burahin ko muna to ha. So, you know, example, if I'm going to take a long setup naman, or uh, tama, along setup, imagine uh, this counter trend line break. Diba? Meron tayong counter trend line. And now what? Meron tayong support trend line. And now what? Meron tayong key support level or zone. ba diba? Normally, kapag nandito ka sa price na to, are you going to take the trade for a buy setup? Sabi ko, no. You will wait for the price, ano, to ano, na bumalik dito sa level or zones natin na base sa warrior system setup. Kailangan dito siya sa above nitong, ano, nitong mga levels na to as confluence. Kasi, ito ay tinatawag na, ano, di ba, high probability, anong tawag natin dyan? HPT, di ba? High probability trade area. Meaning, dito ka, mas probable na kikita at dito ka mas ano, what? Dito ka, mga uh, makapag-enter on an optimal entry. Diba? This area na to. Diba? Kasi you are above this support trend line, you are above this key support level or zone, and you already have broken this counter trend line through this, but you will not enter here. Kasi ang taas ng risk mo. Diba? If you enter here on a engulfing candle, ah, sorry, that's a short setup di ba? TP mo here. Look the risk reward. Not even one to one. So the best optimal entry again, you are on a high time frame is scalping, so it's not ideal to enter straight away. So you will wait for the market, ano? Di ba bumaba? Nakita nyo nag break to, nag break. So I'm not going to take the trade on this area. Why? the high probability trade setup is nandito. So, anong gagawin ko? I will wait for the price to what? Return here. ba? Diba? So, am I going to take the trade once it uh, bumalik siya dito sa HPT natin? No. Anong gagawin ko? Pupunta ako sa lower time frame. Diba? Oh, ano nakikita ko? Again, I am on the area of a lower time frame So, from 1 hour, I now go to 15 minutes. So, anong nakikita ko? Anong nakikita ko? Di ba? Ano yung confirmation natin ng candle? Di ba? Marunong na kayo magbasa, guys. Marunong na kayo, mga champion, magbasa ng candlestick formation. Ano yan? What is that? What is that? Di ba? Meron tayong, Ano? candle formation na merong what? Buying pressure. When you see this long week below, this means that the bulls are taking over and there's a buying pressure dito sa high probability trade area natin or zone or tinatawag ng HPT. Diba? HPT to eh. Zone. So, you know na at least two confluence, pwede ka ng ano, see that to confluence this trend line this one this support level at itong counter trend line so lahat itong intersection yan, yun yung para high probability trade setup na pwede mong i-take di diba? on a scalping process kasi i'm on a lower time frame level or zone so this is my entry again my tp what ko sa higher time frame 'di ba so if i enter the trade here on a lower time frame level or or lower time frame uh setup if i'm going to take long here on the next candle 'di ba below structure ang stop loss ba diba? Ay, sorry 'di ba ko saan babalik diba? ako sa higher time frame ko which nakamark doon yung aking key level or zones. Diba? So, saan? Saan ang pinaka-high probability TP mo? Natatamaan. Diba dito? Next. Key resistance level. So, anong nangyari? Diba? Kita nyo naman that what? Ano? Diba? tumas yung price going to my hitting or hitting my what? Hitting my TP. Okay. So, ulitin ko ha. Ano yung naging setup natin? Okay. Balikan natin. So, again, what? Ilan ang isi? Ang S stop loss ko ay around only 13 pips. Diba? ba? Imagine that, 13 pips ang aking, ang aking stop loss. So, ang risk reward ratio ko coming from uh, this uh, risk reward ratio, ang uh, risk reward is around 5, 1 is to 5, di ba? Kaya napakahalaga na ang entry mo on a lower time frame at TP remains at the higher time frame where your key level or zones are marked. Okay? So, again, ulitin ko ang naging setup natin, ha? on a buy position. Later on, I will show you na, ano, long, ah, uh, short position naman. So, again, coming from a higher time frame, remember, right? So, nandito tayo again sa setup, di ba? So, ano nangyari? Nagkaroon ng trend line, counter trend line, break. And then, ano, Diba, na-break siya. Itong Uh, candles formations to. Diba? Siya. I'm not going to take the trade here. Para dito. Look at the risk-reward ratio. Sabi ko nga. I'm going to take the next candle. Wala, wala pa nga one is to one eh. diba? Look at the risk. Is that high probability or optimal entry? I don't think so, ba? enter That's a FOMO mentality. So, hindi yan yung high probability trade setup. So, sabi ko, at least two confluence. Actually, pwede na nga to, eh. see? Kasi hindi pa to na-form, di ba? So, hindi ka pa mag uh, form ng ano, trend line. Kasi hindi pa nangyayari to. Di ba? But you know that this will be a high probability what? Trade setup or trade area kasi ano daw? Ito yung HPT. Kasi, ano, you are on a support level, above support level ng price, at you are, you already break the counter trend line. So, you're just waiting na, ano, bumalik dito yung price. Diba? Kasi yun yung high probability trade setup. Plus, you can enter on a discounted price through this, ano, level. So, pag bumalik na siya, okay, bumalik na yung price. Bumalik dito bumalik. Are you going to trade now? Tingnan mo again ng risk reward mo. Below structure, TP, ilan? 1 is to 2. So, is that okay for you? Kung okay sa'yo, take the trade. Doesn't matter. But for me, since I'm on a higher time frame, level scalping, I'm on a 1 hour, of course, I will not take the trade right away. Anong gagawin ko? Bababa ako ngayon sa mas mababang time frame for ano? optimal entry. Inulit ko lang yung ginawa ko kanina, ha? Alright. Diba? Pumalik. Anong nakita ko? What did I see? Ano? Ano nga ito ulit? Guys, marunong kayong magbasa ng candlestick permission, ba diba? Buying pressure. ba diba? Buying pressure. So, bakit ako nag-enter sa lower time frame? Again, it's all about risk-reward ratio. So, if I buy on the next candle, below structure, TP, still on the same higher time frame level, kanina 1 is 2 ang risk reward ko. Ilan na ngayon? 1 is to 5. So, di ba? Kapag na-improve mo yung risk reward ratio, the more tumataas yung pwede mong ano, lot size para mas malaki ang yung gain. Di ba? So, yun yung. Kasi nakakapag apekto sa, saan? sa lot size calculation, unang-una, yung ilan yung risk percentage mo based sa capital mo at higit sa lahat ano yung stop loss count mo o ilan yung stop loss mo di ba meron tayong calculator naman sa my fx book so napakadali lang i-take yung calculation ng lot size so but yung sinasabi kong importansya based sa setup natin using tfp warrior ay ano you can improve or incorporate this system yung tfp warrior system in every level Or type of trader uh, you have or you are. So, kung ikaw ay scalper, again, always mark your key level uh, time frame, example, on one hour and always enter on a much lower time frame to improve your list reward ratio. So, yan. Nakita nyo, tumaas. Tuturong ko pa kayo ng isa pang con confluence. Di ba? Buko dito, 'di ba? Sabi, dapat ang price ay sa above nitong counter trend line at support trend line. So, plus nagkaroon din ng confirmation na ano. To. 'Di ba? Again, 'di ba? Same nitong setup na to. Same nitong ano natin presentation. 'Di ba? On a long trade. 'Di ba ganyan na, ganyan yun. Price is above all of these levels. But during that time, we only have two confluence. Itong counter trend line at support level. Kasi hindi pa na perform yung next point nitong trend line support below. So, naiintindihan? Kaya, I only take two confluence during that time. So, kita nyo naman, wala pa to kasi babalik pa lang yung price. So, hindi mo lang sa so, may ko di ba? Wala pa yung second point. So, this will be unav unavailable that time. Okay? So, ganyan lang ang setup mo. But, it is high probable. Bakit? Meron kang two confluences. Okay? A ano pa? Tandaan nyo yung 1, 2, 3 touch rule ko. Tandaan nyo. Diba? Ano nangyari? Di ba meron tayong counter trend line? Ito. Ano yung na-form nya? Diba? Kung aayusin ko to, trend line na to, ano yan? What is that? Di ba 1, 2, 3 touch rule yan? 1. Ang galing ito ha. Di ba 1, 2, 3 touch rule to, guys? Kung hindi nyo pa alam yung 1, 2, 3 touch rule reversal, di ba? Uh, balikan nyo yung, ano? Balikan nyo yung previous videos ko for market structure. Nandun yun sa market structure is king kung saan nandun yung channel trading, 'di ba? Sabi ko, when you are on opposite uh channel, of course you will look for an opposite uh trade opportunity, 'di ba? ang setup natin. May e, meron tayong downward channel. So, ano sabi ko sa 1 2 3 touch rule? 1 2 3 On the third touch, normally when you are on a key support level, ano mangyari sa price? 'Di ba? Tataas. Tumaas ba hindi? tumaas. Kasi, tinuro ko na sa inyo, guys. I have back-tested this setup. This is just a another confluence doon sa ating TFP water system, di ba? Na you are on above key support level at above ng counter trend line at above nitong trend line support. But in this example, kita nyo naman, even yung 1 to 3 touch rule reversal lang na setup, can still coincide with my TFP water system, giving me an optimal entry. Diba? So, I can take the trade here. Ganun din siya. Same lang din. Again, I'm on a lower time frame, diba? So, 1 is to 5 pa rin yan. Diba? Kung gusto mo mas mababa pa sa, ano, punta ka ng 5 minutes or 1 minute. Ang stop loss mo nun, nasa ano na lang, 5 or 6 pips, diba? Diba? But, again, it's up to you. If it is within your appetite, okay ka na sa 15 minutes. But, I'm giving you the idea how you can incorporate TIP water system sa scalping. Again, I'm on a higher time frame, 1 hour key level, and going down to 15 minutes for my optimal entry. So, again, ang daming opportunity. So, sabi ko nga sa inyo, we can capitalize on both sides of the market. So, anong gagawin ko? Di ba, nag-buy na ako dito. Let's say na nakapag na ako. ba? Diba? Paano ako ngayon magsesell? Paano ako magkakaroon ng sell setup? Same thing. Burain ko lang tong mga trend lines ha. Same thing. So, punta ako again sa 1 hour. Alright. Again, nakapag-capitalize na ako dito on this move. Now, I want to have a short setup. Ano yung nakikita ko? Ano makikita ko, guys? Di ba? Anong sabi sa short setup? Anong sabi? Based sa ating TFP warrior system. Ano daw? Short setup ay ito. Di ba? Price is below all of these levels. Trend line resistance, counter trend line, and resistance level or zone. So, balik tayo sa charts. Mabilis lang. So, yan. Nakita nyo na. Meron tayong key level zone sa higher time frame natin for scalping na 1 hour. So, I want to sell. Diba? Nakapag-capitalize na ako dito eh. Nakapag-buy na ako. Now, I want to look for sell opportunities. Since nandito ako sa resistance, what? Level or zone. ba diba? So, anong gagawin ko? Sabi, kailangan meron kang counter trendline break. Diba? Counter trendline. What? Break. And then, what? You are below resistance level. Diba? Okay. So, meron pa ba? Meron ba tayong trendline resistance sa taas? Ah... Uh, meron. Diba? Meron ba? Nakita nyo? So, saan ang high probability trade setup ko? Saan ang HPT zone ko? Dito. Okay. Nakita. Kasi na-form na to, ba diba guys? Na-form na to. So, I can have another. Meron na akong 2 points para sa aking trendline resistance. So, ngayon, ito ang HPT ko. Diba? So, dito ako maghahanap ng trade opportunity for a sell. Okay? For a sell. Bakit? Again, kailangan daw yung price below nitong counter trend line, nitong resistance level, at nitong trend line break. So, ito ang gagawin kong what? Key or high probability trade area or soon. Simple as that. So, am I going to take trades blindly here? Mare short setup. Parang gagawin ko ganyan. And typical of what? Typical, of course. Next structure na key support level or zone. Based sa aking 1 hour time frame. Which is my key level. So, is it good for me? 1 to 3. Not bad. But is it optimal? No. Diba? So, I'm cheap on my stop loss. I want a tighter stop loss. So, anong gagawin ko? Baba ako. For a more microscopic, what? Zooming in, entry, optimal entry. ba? Diba? Kailangan daw ito. So, dito ako sa S-zone na to. So, diba, nangyari na tong move na to? Guys, nangyari na tong move na to. Kasi na-break na, na di ba? Nangyari na to. Nangyari na yan. Saka lang kayo nakapag perform nito. So, nakita nyo? Nangyari na din to. Alright. So, saan ako ng setup? Am I going to take setup here? Hindi. Sabi ko nga, di ba? This is a high probability trade zone. So, dito ako maghahanap ng entry point or key optimal or optimal entry set up. Diba? So, kita naman natin, nag-react doon yung, ano, yung price. Diba? On a 15 minutes. So, again, paano ako enter dito? If ganyan yung structure. Am I going to take the trade blindly again? Or if I want to, ano, anong gagawin ko? Same process, guys. Same process. If I can do the TAP war system on a higher time frame, I can do also on a lower time frame. So what I'm gonna do? What's Example, nagriak dito, okay? Nagriak, Ngriak. Meron tayong two points, di ba? Kino nako lang, okay? And our structure level, ano? De ba meron tayong key resistance level or zone? Toyon, ba? diba? So ano pa? Same procedure lang yan, same procedure. Kailangan daw low what? Low ano. Ah sorry, kailangan lower price kapag ka short setup, di ba? So ito ng aking high probability trade setup. Again, I'm doing the same thing over and over again, guys. Inulit ko lang ginawa ko sa higher time frame. So, ano nangyari? So, di ba nag-react dito yung price? I can even take a trade here right away. Stop loss. Ano? Oops. Lan. 1 is to 5 ang ano? Entry natin. Di ba? I'm doing the same thing over and over again. Higher time frame, lower time frame. So again, anong ginawa ko sa higher time frame? 1 hour scalping method. ba? Diba? Sabi daw, below price. Nitong counter trend line, nitong resistance level or zone, nitong, di ba na-form na to? Kasi nag-capitalize na tayo dito. Nakapag-TP na tayo. So, pwede nating connect yan as our trend line resistance. So, ngayon, kailangan below daw eh. So, below. But it is optimal here? No. 'di ba? Every time may counter trend line breaks, hindi doon nang enter natin. lang bumalik siya doon sa intersection nitong tatlo or at least dalawa. So bumalik siya, 'di diba? Bumalik. So nung gagawin ko nung bumalik siya dito? Punta ako sa mas mababang time frame. 'Di ba? bumalik na itong candle na 'yan. Bumalik na 'yang candle na 'yan. Actually, dito pa lang pwede ka na mag-enter eh. Dito. But, for the sake of repeating the same process and logic, ginawa ko ulit. Counter trend line, resistance level or zone, nakapag-connect ako ng 2 points. So, nakapag-enter na ako dito. Then, what happened? Diba? Nahit naman yung TP ko. Diba? Hindi nga lang siya tuktok. But, at then again, I repeated the same process ng TFPOR system below the price ng lahat ng levels na to, or at least 2. 'di ba? Kahit nga wala 'to eh. 'Di ba? Counter trend line break lang. Sabi ko, every time there's a counter trend line, huwag tayo diyan mag-enter. Huwag tayo diyan mag-enter. Hintayin natin bumalik yung price dun sa ating optimal or high probability trade setup. Kasi ito ngayon ang HPT ko ngayon for my optimal entry. Itong zone na to. Diba? Kung sa higher time frame, ito yung HPT natin. Diba? Hintay ko bumalik. Wala akong makitang proper entry. So, nagkita ulit ako opportunity na magkaroon ng high probability trade using TFP system setup. Ito lang yun guys, diba? Ito lang yun. Paulit-ulit lang siya nangyayari sa market. Yan eh lang yan. Yung setup, tang tandaan nyo lang yan. Sa short, to sa buy. So, again guys, tinuturo ko sa ito ng libre para magamit nyo na siya on actual live trading. So, if you understand yung logic ko, but uh, ganito yung setup, then you know what you're doing already. Diba? Kaya dapat, panoorin yung episode 1 hanggang episode 14 para maintindihan nyo yung flow ng aking teaching at ng aking series. Diba? So, napakahalaga, masimulan nyo yung series para talagang pumasok sa kukote nyo yung tinuturo ko. Diba? So, pinapaliwanan ko naman as much as possible ng simple para maintindihan nyo. Again, inulit ko lang. Yung setup ko ng, H ng TFP World System, for my entry. Mga, okay. kaya kong gawin siya sa higher time frame, kaya ko rin siyang gawin sa lower time frame for entry. So guys, paulit-ulit lang yan. Just below, ano, kailangan alam mo yung market structure mo. Again, this is a high, ah, uh, significant level sa lower time frame na, ano, resistance, trendline break, kailangan daw below yung price ay nasa ilalim nun. So nakita ko ng opportunity for a sell. Diba? So, ano nangyari? Take profit. Alright. So, ano pa? Hindi nyo ba napapansin? Balikan natin ha. Yung higher time frame key level natin. Diba? Balikan natin ha. Balik tayo sa 1 hour. So, yun lang yun. So, again, ulitin ko ha. Nandito tayo sa higher time frame level. Bumalik siya. Sabi ko nga, kailangan yung price ay below nitong three confluences or at least 2. Itong counter trend line, trend line resistance, support uh, resistance level, itong resistance level on a higher time frame. So, hindi dito ang entry natin. Kasi, every time there's a counter trend, sabi ko nga, hindi doon na entry. Kailangan bumalik siya doon sa zone natin. Okay? So, bababa ako sa lower time frame. Diba? Bababa ako sa lower time frame. So, nakita ko na nag-react doon yung aking, ano, yung price. Doon sa high probability trade area or zone ko. But, am I going to take trades blindly again? No. Again, yung paulit-ulit yung process ko lang, inulit ko lang. So, ulitin ko lang ulit. Kailangan daw, ano? This one. Counter trend line. At ano pa? Kailangan. Market structure based, Resistance level, di ba? Na break. Becomes what? Support becomes new resistance. Di ba? Ito yun. Inulit ko lang ulit. Para mas may, maintindihan nyo ulit. Kaya ako inulit. So, ayan eh, yun. Diba? Resistance. Kahit wala nga itong trendline resistance na ito eh. Diba? O, dyan. So, again, saan ang aking HPT zone? to oh, to Below nung ano, below nitong structure nito. Based sa setup ng TFP warrior system. Diba? So, again, I can take trade already here. Kasi alam ko. Pa. So, TP hit. Again, inulit ko lang eh. Ang ginawa ko lang, yung process ko nung sa higher time frame, inulit ko on the lower time frame for optimal entry. So, ginaya ko lang ulit yung TFP water system setup. Na ito. Yan. Inulit ko lang ulit. I can do this sa higher time I can do this on lower time for better entry. Diba? Para tayong, para tayong nagma-microscope ng, ano, ng entry. Pababa na pababa, para mas ma-improve natin yung risk reward ratio natin. So, ganun lang yun, nag-a-analyze. Diba? Bumalik siya, so I can take the trade already, kasi alam ko, nasa, baba na siya ng, ano, itong level ko itong zones ko na dalawang confluence. Okay? So, ano pa? Again, balikan ko yung ano pa yung nakikita ko para makapag-enter agad sa trade. Lagi yung tandaan yung 1, 2, 3 rule reversal. Diba? Balik tayo sa higher time frame. Lagi yung tandaan yung rule 1, 2, 3 rule reversal. Di ba initially nakapag-capitalize tayo dito guys? Tandaan nyo. Kanina. Di ba? from here, ito yung tipi natin, na-hit na. Eh, ano pang nakikita ko, di ba? For an early entry, ano nakita ko? And better setup. Ano yung nakita ko? Look at this. Tingnan nito, guys. Okay. Ano yan? Diba? One. Two. 3. Ano oh, yan? 1, 2, 3. Touch rule reversal yan, ha? Di ba sabi ko, pagka nag-1, 2, 3 touch rule reversal on a key significant level or zone, for this instance, yung resistance, ano? Ano yung expect mo sa price? Di ba mabreak tong counter trend line na yan? At may hit ang TP on the next level. So, mag-enter ba ako agad ng trade dito? Kung short setup? dito agad ba? Di ba hindi? Ang laki ng risk, ang laki ng stop loss niyan. Plus it's not optimal. So bababa ako ngayon sa lower time frame. Uulitin ko lang ulit ang ah, gagawin ko, di ba? 1 2 3 touch rule reversal. 15 minutes. So bababa ako sa 15 minutes. So, di ba? Nakita mo yung setup ng touch na to. Third touch. So, alam mo nang bababa yan. So, maghahanap ka lang ng candle formation. At ano pa? Pwede mong gawin. Apply mo yung TFP water system. again, you are on a third touch, di ba? Apply mo yung 1, 2, 3 touch. Ah, uh, sorry, yung TFP water system. Sabi, kailangan, ano daw? Sabi, sabi sa aking setup, sa short, below the price. Okay? So, makakakuha ba tayo ng opportunity? Nakita nyo yung structure ng price. Below the price on a, ano, confluences. So, ito nakita, kita ko na. Diba? Trail line break. Ano? Again, meron tayong lower time frame, ano? Ano? Meron tayong lower time, 1, 2, 3, touch reversal ulit. 1, 2, 3. Talagang confirmation yan na bababa yan. Again, without the 1, 2, 3 touch rule reversal and applying TFP wire system. Pinakita ko lang ulit na ulitin mo lang ulit yung gabi mo. So, structure level. Ano ba? Ano to? What is this? Kita nyo guys. This is a significant resistance level. Ano? Di ba yan yun? Ano sabi? Kailangan yung price below. So, ito ang HPT natin. Di ba? Yan. yung zone na Di ba? Yan yung HPT. Applying, ano, water system setup. Di ba sabi? Below daw ng counter trend line at resistance level or zone. Inulit ko lang. So, am I going to trade? Di ba sabi ko, pagka counter trend line break, huwag ka dun mag-enter. Hintay mo bumalik sa zone mo. Kaya ang zone mo, malawak. Di ba? So, bumalik siya dito. Bumalik yung price. Di ba? Bumalik. So, now what? You can enter the trade. Above structure. TP. Saan? Sa higher time frame level mo. Di ba, doon? Ito yung mark mo na higher time frame, ah, So, ano nangyari sa price? Di ba? Hit pa rin TV mo. Di ba? Again, guys ulit-ulitin nyo lang yung TFP water system setup saan? Sa higher time frame at lower time frame. Or better, entry And improving what? Your risk reward ratio. Diba? 1 is to 6. Diba? So guys, napaka-simple lang ito. You can also incorporate kung gusto mong mas maaga mag-enter. Sabi ko nga, diba? Nakakita ako ng ano. 1, 2, 3, touch. Rule reversal. Ulit, sa lower time frame pala. Diba? Ulit-ulit lang yan guys. One, two, three. Kahit bumalik siya, because ang entry mo naman, example dito, above structure, ba diba? TP here. Maaga pa lang, naka-enter ka na. 1 is to 6.5 or 1 is to 7. Diba? So again, marami tayong work sa setup ng TFP water system at yung incorporation din ng 1 to 3 touch rule reversal sa scalping. Diba? It's all about confluences and ano, optimal entry. Diba? So guys, pinagko-combine-combine combine ko lang ulit at inuulit ulit ko lang yung ginagawa ko, una higher time frame at una lower time frame. ba? Diba? So I guess sana na intindihan niyo yung concept at yung setup na Huwag kayong ma-confuse pag bumababa kayo ng lower time frame, hindi naiiba ang trend. Yun pa rin 'yon, dinide-detail lang niya yung candle sa higher time frame. ba? Diba? Marami kasi nang tatawag, sir. But naging lower time frame level na yung ah naging lower time frame. Naging uh, bearish naman, di ba, sa higher time frame. Bullish naging bearish naman sa lower time frame, guys. Always see the bigger picture prior entry. Di ba, sabi ko, huwag kayo magbase sa isang time frame. Di ba? Your, what your higher time frame is your key significant level. Your entry, ah, uh, your lower time frame is your entry, what? Time frame. So, parang, kung gusto mong ma-improve yung risk reward, bumaba ka pa para mapalit mo yung stop loss mo. ba? Diba? Ito lang yung logic na paulit-ulit. Ito lang yung logic lagi kong sinasabi sa inyo, guys. Ito. Hindi nag-iiba ang TP level mo at yung risk reward, at, uh, at yung risk mo na, uh, ni, uh yung percentage na risk mo based sa capital mo, kundi ang naiiba lang yung stop loss mo. Nai-improve mo yung stop loss mo, at napapalaki mo yung lot size calculation mo. So, mas malaki yung gains mo pag ganun. Diba? Tandaan nyo lang lagi ito, guys. Ilang beses ko na tinuturo, inulit-ulit ko na para mas maintindihan nyo. Key level or higher time frame is my monitoring chart. At yung entry ko ay lower time frame. Bumababa lang ako for optimal entry. Kaya, napakahalaga na you use multi-time frame analysis at hindi iisa lang. Alright? di ba So I hope ah uh, naiintindihan niyo yung method ng TFP Barrier, ganun din yung 1 2 3 1 2 3 touch rule reversal na you can always use these setups even on a scalping method, di ba? So always mark your ano key level or key significant level sa higher time frame ah uh, for in, uh, in this case, sa uh, 1 hour natin ginawa, you know, kasi i-scalp lang tayo in and out lang. So, meaning, yung range ng ating TP at nung kung saan lang tayo maglalaro beyond that uh, boundary ng support level at key resistance level, ay nasa 1 hour lang. So, huwag kayo ma-confuse pagka mag-scalp kayo. Kasi, uh, yun lang din yun. Kung anong ginagawa ko as swing trader dun sa daily, yun, yun lang din yung gagawin ko kung gusto ko mag-scalp. ba diba? So, always look for better entry sa lower time frame and monitor the chart saan? Sa higher time frame. ba? Diba? Mas nakikita nyo yung information sa higher time frame but sa entry, mas nakikita nyo yung structure kasi nadidetail din niya. So, mas napapalit nyo ngayon yung ah uh, stop loss mo. So, anong nangyari doon? Yung risk reward mo tumataas at lumalaki yung lot size calculated mo. So, mas malaki yung gains mo possibly pag tama yung setup mo. So, sana may natutunan naman kayo dito sa another episode na to. And again, I will just continue para mas mahasa kayo mag-trade kahit yung water system lang. So, but then again, gusto ko rin magpasalamat. A big shout out to my VIP students, even dun sa mga non-VIP na rin sa, sa ating private group sa YouTube community. And asahan nyo, pag magtanong kayo, ay ah, sasagutin ko naman to the best of my knowledge. So again, maraming maraming salamat sa suporta at susuporta pa. So para dun sa mga nagtatanong guys, ah uh, talagang one-on-one -on -one yung aking a uh, VIP mentorship at masterclass. Kasi gusto ko, tutok ako sa susudyante. So talagang limited lang ho talaga yung mga slots. So first come first First, first come first serve basis. So, sana maintindihan nyo yun. At, uh, of course, yung oras na Kaya, limitado lang talaga. So, uh, i-message nyo lang ako at wala namang masama kung mag-inquire kayo. But then again, I'm already giving you free stuff na pwede nyo nang magamit. So, uh, dito pa lang sa mga series of videos na to, simula episode 1 hanggang ngayon, episode 14, you can already use this, uh, use this sorry, uh, para sa inyong trading on a live account. So, actually, marami yung, maraming mga traders ngayon. Ito lang ginagamit. Gantong same logic lang ng setup. But, ang akin, kasi ah uh, gusto ko, mas naiintindihan nyo through my explanations and example sa charting. So, again, maraming maraming salamat. So, see you again to another episode. So, bye-bye.